nga ba ang magiging benefits sa akin ng pagrarab ng ice sa mukha ng isang linggo. And hi guys, Assalamualaikum. Welcome back to our YouTube channel. And in today's video, bago na naman yung gagawin natin guys. And before that, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, please to subscribe to this YouTube channel at i-hit yung notification bell para updated kayo kapag ako may mga bagong upload. And do not forget to follow me on my social media accounts also. And in today's video, bago siya na i-film ko, pero nagawa ko na siya talaga before ilang beses, maraming beses na. But this time, dahil nga palagi akong gumagawa or lately, siguro sa mga susunod na mga makikita niyong mga content ko is nagtatry ako ng within 1 week talaga. So this time, ito is gagawin ko siya 1 week straight. Starting today, itatry ko na mag-rub ng ice sa mukha ko for the whole 1 week and i-film ko siya. Ipapakita ko siya sa inyo. And let's see kung anong mangyayari. Ano nga ba ang magiging benefits sa akin ng pagrarab ng ice sa mukha ng isang linggo. So, na malinis na yung face ko, magrarab na lang ako. Meron na ako ditong ice. Ayan. Papakita ko sa inyo itong ice. Ayan yung ice. Pwede nyo siyang balutin sa cloth or sa damit na mga manipis para mairab nyo sa face. Pero ako, ang gagawin ko kasi, at saka ginagawa ko talaga before, is direkta sa aking face. And, eto na siya. Oh, lamig diba? Siyempre, nakasalamin naman tayo. Yung benefits ng ice ng ice sa mukha is minimize na yung pores ninyo sa inyong face. And then sabi nila is nakakatanggal din daw to, nakakabawas ng pagkakaroon ng mga pimples. So tanggalin natin yung aking salamin. Yan. Lagyan natin to kasi may wrinkles ako dito. Tapos, avoid yung fluffiness ng inyong eyes. Ayan. Okay, tumutulo na siya. And that's it. Ubus na. No? Merong iba, malaki yung ginagawa nilang eyes. So, sa akin, ang ginagawa ko lang talaga, kahit before pa, is yung mga maliliit, yung cube-cube lang talaga na available. Yung talagang may hulmahan na nakalagay sa rep. Yun lang yung ginagamit ko. So, kapag naubos yun, hindi na. Hanggang ganun lang talaga yun yung measurement ko panglagay sa aking mukha. I'm not sure kung may difference ba siya kung malaki or malaki yung gagamitin ninyo na eyes. Pero sa akin, yun lang talaga yung ginagamit ko even before. So, eto na po ang ating punasan ko lang kasi tumutulo pa yung eyes. Medyo malamig sa mukha and nararamdaman ko talaga ng parang mas siya, kung gumagamit kayo ng mga soothing gel, parang ganun siya, pero iba yung nito kasi talagang nagpe-penetrate siya sa mukha mo to the point na kung medyo sensitive yung skin niyo, mamumula kayo sa ganituhan ninyo or saan yung medyo manipis na part ng face ninyo. Pero okay lang yun kasi maganda yung benefits ng ice or paglalagay ng ice sa inyong mukha. Di ko lang alam ba't ngayon ko lang ito nagawa. Pero before talaga ginagawa ko na siya. Ngayon ko lang naalala nung may nakita ako. See you guys tomorrow. And eto na yung ating pangalawang araw ng paggamit netong ice sa mukha. Na tayo. And ito na yung ating face. Sobrang lamig. Tapos, siya, tawag nito, nanunuot hanggang sa ilalim yung lamig ng yelo.
And ito yung pinaka-gusto kong part na itong paglalagay ng ice. Kahit dati pa. So, ayun lang guys. Hey guys, today is ang ating pang-apat na araw dito sa ating ice. And ready na uli ako maglagay sa aking face. Done sa ating pang-apat na araw. Ito na siya. Medyo malamig pa sa mukha ko. Nagaano pa talaga siya. So, see you tomorrow! Hey guys! Morning, and today is ang ating pang-5 araw na paggamit ng ice sa mukha natin. And let's start na para mabilis. Tapos na tayo. See you tomorrow. Hi guys! Today is pang-6 na araw na natin na gumagamit nitong ice sa mukha. Let's start the rubbing. By the way, naglagay lang ako ng lipstick pero yung face ko wala akong nilagay. So, konti lang para hindi tayo masyadong namumutla. Ayan. Ang sarap sa mukha, grabe. Ayun na. So, tapos na yung ating pang 6 days. See you tomorrow. Hey guys, today is ang ating panghuling araw na ng paggamit ng ice sa mukha. So, tara. Hey guys! So today is gagawa na natin ng review yung aking 1 linggong paggamit ng ice o pagrarub ng ice sa aking mukha. At yun nga, medyo hindi na siya sa akin baguhan. Hindi ko na siya first time nagawa. Siguro nabanggit ko na siya nung nag-start ako ng video na to. Medyo matagal ko na siyang ginagawa. Medyo hindi nga lang siya consistent. Pero even kahit nung medyo bata-bata pa talaga ako, nagra-rub talaga ako ng face, ng ice sa aking mukha, kaya siguro hindi na siya ganun kaano sa akin. So kapag naglagay ka, medyo, pag first time mo maglalagay, medyo parang mapapansin mo na medyo, hindi ko alam kung mahapdi-hapdi or something na parang mainit sa mukha mo kasi nga sobra ice yung ilalagay mo sa mukha mo. So kung hindi kayo sanay, gumamit kayo ng bimpo para hindi masyadong ramdam ninyo na malamig sa mukha. Sobrang lamig niya talaga sa mukha, especially kung depende kung gaano nyo rin katagal at saka kung malaki yung gagamitin nyo na ice sa mukha. Pero sa akin kasi, sanay na ako na naglalagay, kaya direct ako na nilalagay yung ice sa aking mukha. Actually, first time kong gumawa ng review or ng video na to, na consistent na 1 linggo kong ilalagay yung, or magrarab ako ng ice sa aking mukha. Pero sobrang ganda niya. Kahit dati pag gumagawa na talaga ako, or naglalagay na talaga, or nagrarab na ako sa face ko. Sobrang ganda niya. Napansin ko talaga na nag-tight yung skin ko. Parang hindi siya ganun hindi siya ganun ka tawag nito, kadami ng pores. Actually, hindi naman talaga ako masyadong madami ang pores sa aking mukha, especially dito. Dito lang talaga ako madami yung pores. Pero, kaya dito ako pagkagising ko, pagkatapos kong sabunin yung mukha ko, saka ako nagrarab ng ice sa aking mukha para talagang mag-close yung pores ninyo. So, mas mainam is medyo maligam-gam yung iba ilalagay nyo sa face ninyo para pag naglagay kayo ng ice,
magsasarado yung pores talaga. At saka, talagang mag-aano yung skin ninyo. So, yun ang nangyari sa akin after 1 week. At hindi ko na masyadong anuhin. Sobrang sa akin, para sa akin talaga, maganda yon kasi nga hindi lang siya isang beses kong ginagawa. First time ko lang talaga na buong linggo ginagawa ko. Pero even before, naglalagay na talaga ako. Mura. Anytime. Basta may tubig lang kayo, ilagay sa ref, ilagay sa freezer, magiging yellow. Hindi nyo na kailangan gumastos pa para kayo ay magpa-tighten at magpabawas ng pores sa inyong mukha. So, ayan lang nangyari sa akin. Medyo nag-lipstick lang tayo at nagkilay tayo today. Sobrang ang ganda ng mabibenefits ng skin ninyo, especially sa mukha ninyo kapag kayo ay nagrarab ng eyes sa mukha. So, ayun lang guys. Sana ay may natutunan na naman kayo sa aking another video, and sana ay nagustuhan nyo itong video na to, at kung nagustuhan nyo, please give this video a thumbs up. Tapos, subscribe na rin kayo sa aking channel, at huwag nyo akong kalimutan na i-follow sa aking mga social media accounts. I will see you guys sa ating susunod na challenge and sa ating susunod na video. Bye! Assalamualaikum!